Assistant, okay na yung camera na to diha? Okay na kay direct ako ni sing grid eh. Nandito na kani sa recording. Sana. Ang pag-anggol ani, may na kay na ko ni pag-anggol. Ang problema ni ang artista lang yun. Ang problema ni direct kay pati mo kay natong binyo direct na lantas ka ang live mo guba pag yun. Sabi sa lidahon na to. Ang atong salidahon ng assistant, may pag-ahurol, ug napay pag-romance. Lami ng romance direct kanang sa tanang nga salida nga mga antan-aon sa mga Hollywood ano mga romance nga nanindot kay bakit mura dito tag mabatan-on yung mga tag malagsik ala ba ya hurusan nindot sa kidunay ko ba hinam kung pangutanag naabay mga apply na to dire kalibunan mo ni Ay naake. Nakoy punta ka nila. ari ta audition Padaw na sila day. sabi na ako ni hindi ang kamera jud kay ako yung tirahan mo hindi ka mamakni papo ako ni kamera dire Ay, sir! Sir, mga tanat ako sir ba? Kanang asa day diri ang kanang audition sir, maay mag-audition diri sir sa GMA CBN TV Stage 4. Ay, GMA CBN TV5. TV pa dito sir? Oh, na dito sa unahan. Eh, mo ato sa Rica lang. Oh, mato ko sir. Audition sa Rica. Oh, di kontak Parehas ko kita. kanina sir. Ako sa mo padung dito, mas maayo. Nagbunga lang tatanong dito. Nawa na sa unahan. Karang na karaan di hambalay, liko or na ana siya. Nang liko ila iko ba. Adungan nga to sir. Adungan nga. Sir. Assistant! dire hindi na kay dire kanina Ano gawin sa na? ako lang gitaltan dire kay para makalihok yung dugay ba kay medyo atong space gamay ra anana ra dire Kana okay kay na. sige dire ayo Sir. ay ma'am Ano pa ang play? kami dito ma'am tira ko dire sugod na din Mao ni nga. ako para sugod eh Wala na na yung tira. Taka mo tayo di. Ya, ano ka ng tira? Go, dili mo nga na. oo yan ang tira din Ay, nagare. Kamo kali. Murag. Makabasa na ka dahil murag pasar ni ba? UJ's ba Kaya mo na yung role mo. Kanang manatuyab mo. Nga, di ka mo magpasimuan dahil na masimulan mo dire. Nga, basta pag mo, gipanugmaw ka. Basta na mga kanang makatulog init ba ka? Mamaya ba na? mamamura mo sila dire sa pakikoy dire Oh, mga kanang sa mga kanang dili ko din siya kung paris dire. Ay, marami naman po Dalawa na mga tiyo, mga bagay siguro Jack siya. po mo bisa UJ's nung hapon kita oo kuha na ko dire Ay, dire. sige patas na doon Huwag mo ano dire mo, nang ko pagkikita mo ako. Mabot, pigitan. Butang mo siya. Sige. Iniamok niya, romansa sila. Oo, kana. So, ang ilang acting, anong rob hat na sila, anak. Tira na kami. Hindi lang, pwede lang yung acting nyo. Ayo, anak, magbukat ka ba sa bayan? No! Ganun na ba ang napano ng dito? Pwede lang. Kung ano sa 100. Anong taon ba? Rolling! Ano sa? Oo, pag ano? Ito na! Rolling! Action! Ano? Ay, that, Break na lang, may nakita break. Dito! Dapat, may isang mo na matagpapag mo. Dahil pas ka mo, hadlok na saktan. Ay, ano ang direct? Ano ang direct? Alam niya, ano? Ako ko, dali. Ako nila dali. Drilling, Ay, na. Ito nga. Mata. Ay, ito, ay, ta. Ay, na. Ano ka mga tabang dari babaw? Dili, hoy, double ana Drake ako ya anak Drake double ana. Double dai. Wala kami ka. Wala ko na naman dito kami naman. Ha? Madali. Ito sa iyong leg. Ayan. Ay. Double. Kameraman na dai ka mo. Paano sila? Ay, yung bala ko. Kuha na ko direct. Ako direct. Ako. Direct ako. Paano ka rin? Ako direct ako. Ay, siguro na lang. Ay, ito na lang. Ano direct? Papasuhan mo. Ako direct. Ako direct. Siguro na ako direct na. Ay na. Ano direct mo? Siguro na. Kaya mga direct. Ay, sige. Okay guys. Kameraman lang dala. Di. Bakit ako may nag-apply diri? Unsa gani? Sura na kameraman ako. Ba na Drake. Boss, boss, ito ba? Ito na yan.
Sako rin na. Sako rin mo. Bakit may mga play dili sa sige sa bigyan sa bigyan. Bunuan ko sa bigyan is yo. Bigyan. Istinga ko tata piso. Istinga ko. Kameraman. Kameraman dito. Hindi, ito ko lang. Kami, kami sa kainit. Ini ka. Ang ilang may artista. Maodod. Sobrang ito ako ni mo. Hindi po kasampapik ko yan. Kita lang tata piso. Sus. Kami lang rin ko. Ay, kamo rin kamo. Kita sa dito. Pag-hinay, pag-hinay. No, sa mga kamay jud. Mag-ikaray nag-conjure ha. Ay. Nabuhan din ko, no? Nagsip.